Meron po tayo ng official vlogger, YouTuber, at lahat po ng mga kanyang videos tonight ay makikita po sa kanyang YouTube at sa kanyang official page, The Moray TV. Kay Sir Ed Verano. Papagisan kan sa atong bisita nga si Miss Nadia Ong. Koransya kayo. Sundan dayon natin sa ato ni katulong kapalis. Tawagan ko si Honorable Sandy Balite Papadisan, San Vice Mayor San Bubon, Honorable Ligaya Tagros Puoy.
Salamat. Before kita kumadto sa sarayo para sa katanan, but ko na ipasabot sa katanan nga magpasalamat gihapon kay Mayor James Rispara of Bobol para sa kanya donation na 10,000 pesos para sa prepare sa Aton Cathedral. Since wala siya pakadi, naghatag nila siya sa kanya donation. Taga-tagyapon siya sin mapasok na palakpakan. Salamat, Mayor.